week 6. So sabihin na natin in terms of chemistry or sabihin na natin synergy sa mga heroes, medyo mababago for Aura PH. And it is the dynamics of the team na magbabago totally. I do agree with you on that, Rob. Kasi kung papansinin mo, kung si Rafflesia ang tatanungin mo, Rafflesia is more on those sustain heroes. Yung mga maukunat na hero na kaya talaga makipagtangkihan kasi yun yung isa sa mga specialty niya. But for Kilowash naman, may access ka doon sa mga, sabihin na lang natin, mga show. Yes. And even mga lapu-lapu, I had a great time with him na nakalaban ko rin siya. Talagang sobrang aggressive niya. Even sabihin na natin, yung mga tawag dito ng mga nag-RG, yung mga fighter sustain, pagka nakaharap mo si Kilowash, parang aggressive, offensive pa rin regardless na sa XP or sa gold din mo siya ilagay. Pero looking at this right now, since wala si Rafflesia, so I was thinking kung meron pa rin silang option na mag-barats kasi yun yung kadalasan na ginagamit ni Raff. Pero meanwhile, for Onic PH, they had a rough time sa huli nilang nakalaban, and that was NXP. Sabihin na natin, Iyaknu, nag-excel siya with this Esmeralda. The question is, Butters, mauulit kaya nila yung nagawa nila during that game number 1? Kasi phenomenal yung laro nila kaso nag-fall off ng game 2 and game number 3. If ever gusto makabawi ng Onic PH, I think this is the time for them to do it against their rivals. This is going to be their confidence match, and if ikaw ay papasok ng playoffs, kailangan meron ka ng confidence na yun, Rob. Yes, definitely. And speaking of playoffs, mga kaibigan, ang ating playoffs, of course, mangyayari yan sa katapusan ng buwan na to. So, kung isipin mo pala, no, Butters, after ng week na to, halos isang linggo lang ang preparation kasi medyo mahaba yung playoffs natin, and that was 5 days. So, yung mga, mga teams, kumbaga, ang pinaglalabanan natin this week is of course, yung kung sino pa ba yung mapapabilang sa upper brackets or yung mga placing din nila kasi parang cross yung laban So, who all knows kung sino-sino ang mga magtatapat. Pero going back into the draft, Aura PH, it's either you ban the Digi or they will be banning their own Digi. Ano kaya ang pipiliin nila rito? Ang daming open, Butters, to be honest with you. Pero Cho, isipin mo rito, is this a side lane Cho or is this gonna be their tank already? Sa certain dynamic na nakikita ko sa kanila ngayon, Rob, ang tatanong ko sa'yo, mas naglilin kasi ako towards dun sa tank Cho Yes. Kasi si JP dito talaga siya magaling. Meron na nga silang Kilowash ngayon na available at si Benny Cutie, alam din natin na nag-Cho yan. So, are you leaning towards that as well na tank Cho na ang pinili ngayon ng Aura PH? Ako agree ako with the tank Cho. Nasabi rin to ni JP kanina during the panel na hindi pa siya ganoon ka masterful in terms sa mga nagsiset na mga hero, right? Like for example, mga Kufra or Atlas. Pero whenever he plays a Cho, it's almost close to perfect. Especially not only vision, pati yung pag-provide din ng information sa mga kakampi niya. Pero ang ganda ng sagot ng Onic PH Yung Ling natin ngayon, of course, this was buffed recently. Yung damage niya, that was, kung di ako nagkakamali, Butters, that was at least 40. At ang laki. And this, Farsa, pwede mo pang ilagay sa mid or even sa gold lane. Speaking of that, Rob, I noticed something nung nakita ko yung player cams. Sige, ano yan? Benny Cutie and Hate, former teammates noong MPL Season 6. Yes, under Execration Squad. Ngayon, they will face each other sa magkabilang side ng mapa. Aura PH, Onic PH, ang daming story na pwede mabuo dito sa dalawang team na to. This is certainly a rivalry. But right now, kahit yung mga tipong dikit na tropa talaga, since ngayon ay nasa magkabilang team sila, mapipilitan silang lumaban sa isa't isa. Aura PH, Kilowash, getting that Barats ngayon, tinitingnan ko baka si Kilowash na nga gumamit niyan. And for Aura PH, sabi din nila, yung Granger available, di nila kinuha nila yung Ling So kunin na lang din natin. Yes, most likely. And to be fair for Aura PH with Lord Hades, paggamit niya tong Granger na to, ang ganda ng dynamic nila Like for example sa early game, kung maaalala ko yung pag-leash ni JP sa kanya, ang bilis mag-level 4, ang bilis nila mag-transition into objective, and most of the time, sila yung nakaka-secure ng first turtle pagka may Granger ang Aura PH. And meanwhile, for Onic, gusto ko yung pag-pick nila ng Lapu-Lapu kasi this is probably a deny pick. Kasi there is a possibility na gamitin ito ni for Benny Cutie. And kung papansinin mo rito, sa mga picking natin, sa situational in terms of the banning, ano na ba ang kulang for the side of Aura PH? They still don't have their mid-mage or their mid-hero wherein nakikita natin before, no? Ang dami nilang option Like for example, si Greed, which is Kagura, or sometimes they still use the Natatalia.
Pero if I will think right now kung ano ang magiging pick dito ng Aura PH, it's more on an early to mid game centric type of draft. And nakikita naman natin ngayon sa second phase ng banning, Alice ang tinanggal ng Onic PH kasi nga isa yan sa mga heroes talaga ni Benny at napakadaling hulihin ng isang Farsa. And at the same time, meron kang lapu-lapu na in-expect mong umaharap, so that means may automatic ng isang makakagip nung Blood Oath ng isang Alice. Aura PH on the other hand, Angela, pero sabi dito ng Onic PH, sige, tanggalin natin yung Kagura dito ni Greed, wag natin ibigay. And since ganito nga yung naging banning nila, I think, Rob, that they're really protecting yung Farsa. Yes, agree ako doon. Parang they are giving the Farsa enough space and as well. Mapapansin mo rito, no, ang daming pwedeng humarap, ang dami rin pwedeng mga pumasok, of course, and nandito sa kanila yung link. Pero that's a good ban from Onic PH na removing that Kagura. Regardless na pwede rin naman yan gamitin ni Kyrie. Kasi that was one of the heroes na sobrang gamay in terms dito sa side ng Aura, and that was Greed. So, kung isipin mo rito, Benny QT, well, gumamit siya before ng what you call this, Leomord. Yun yung huli niyang ginamit na sobrang naaalala ko talaga. And going here, kung ako ang mag-assume ng hero dito ng Aura PH, I'm leaning towards like an Harit. What do you think, Butters? I think a Harith would be great, but then or again, Lunox. pwede rin sila mag-Lunox dito, the BDD play na ginagawa ngayon sa PH. And the last ban for the side of Aura PH, ladies and gentlemen, safe po si Rob Luna. Popoleng Kupa. Ang last na tinanggal. Si PNK. Mag-ingat ka na. Oo. Now, Onic PH dito. I think yung Kagura din maganda ding ban. Kasi isipin mo, pwede niya din kasi ma-control si Lapu. Tapos pwede niya din mahuli bigla dito si Ling. Yes. Yeah, I agree. Pero looking at here, no, Butters, no, parang biglang nag-emerge na naman tong si Sylvana. I've seen this earlier sa series in between LPE and Execration. That was Arvs who's actually using it. Tapos, ngayon, bumabalik na naman tong mga hero natin. And what I really like with the Imperial Justice is somehow yung tatlong heroes ngayon ng Onic PH is a little bit of AOE. Diba? Even with the bravest fighter from the Lapu-Lapu, there's a part of it that's AOE, Tempest of Blade ng Ling, and of course, yung Feathered Airstrike. So, pag nakakuha ng magandang Imperial Justice dito si Jay, and that might be hard for the side of Aura PH, but their answer is Lunox and an Esmeralda. So, that might be a deny pick as well from Aura para kay Iakno. And nakikita dito agad ng Aura PH na ang daming yun nasa frontline. Tapos yung Ling, pwede natin siyang pilitin agad ng Tempest of Blades. So, ang gawin natin dito, kuha tayo ng Lunox, kuha tayo ng Esmeralda, and this is going to be very interesting kasi for Aura PH, this means na papupunta tayo sa isang Greed Lunox. Agree. That's gonna be a mid Lunox. And ang mahirap pa dito, no, in terms of scaling, Aura PH, tingin ko mas mabilis sila compared to Onic PH unless makakuha ng mga early pickoffs dito ang side ng Onic from the Ling. And well, they have this Chango to be able to hold down the aggression dito ng Aura PH. But, yeah, Butters, eto na. Will the revenge happen or will the results will still be repeated from Aura PH against Onic? Let us see, but right now the draft is looking great for both of these teams. Chang'o at meron kang Farsa doon sa side ng Onic PH, death from above, death from the side, lahat ng sides covered yan. Aura PH, sa kanila man dito is yung pick of potential. Basic ang ginawa ng Aura PH dito. We've seen this time and again na meron kang isang Cho na may kasamang Lunox at kapag ka nasipa man, kung sino man masipa dito sa side ng Onic PH, automatic Chaos Darkening at ibobomba ng Lunox yung buhay niya. And that is going to be their pick of potential. So meaning, hindi pa rin tinatanggal ng Aura PH yung identity nila na meron silang pick-off game. Yep. And we all know itong draft na meron ngayon ng Aura PH, even on a normal game, on a rank game, sobrang sakit. Like for the early stages of the game, ang hirap na niya na kagad. Ang ganda lang for the Onic PH, meron silang konting pambalasa wherein hindi sila basta-basta mapupush kasi may Farsa yan, may Chang'o yan. Pero in terms of aggressiveness, itong draft na to, kahit once it hits level 4, papasukin ka niyan kahit nasa ilalim ka pa ng tore. As for the side of Onic PH, it's all going to be about team fight. Kapag nakuha nyo yung level 4 nyo, itong mga heroes na to na nasa baba ko,
ay automatic lalaban at lalaban yan. And napakaganda ng mga ultimates nila dito. So let us check kung paano nga ba i-utilize ng Onic PH yung kanilang kits in terms of clashing or possibly pickoffs. Excited ako. Kasi in terms din pala, no, kung iisipin mo, no, sa standing pala sa Group A, Aura PH, of course, they were, both of them are secured for the playoffs. Pero for Aura PH, they were actually aiming for the top, for the Group A, and that was also the upper brackets. And of course, sa mga hindi nakakaalam na ating mga manonood, magiging dalawa ang buhay nila sa playoffs whenever you are included on the upper brackets. Of course, that's the top 2 teams on each group. And tatandaan nyo, ang pinaglalaban dito is yung seeding na lang ng mga teams. Yes. And at the same time, guys, nakalock in na po ang 8 teams natin na papasok sa playoffs. So congratulations sa lahat. And doon sa mga hindi nakapasok, congratulations din dahil nakasali kayo dito sa ating regular season. Literal, yan yung literal na laban lang eh. Kailangan lumaban ka lang. Of course, of course. Marami namang mga memories na nangyari talaga all throughout Season 7. What do you think, Butters? Parang ang bilis nung MPL Season 7. Dati kasi 6 lang tayo. Okay. Tapos ngayon, di mo na nakamdaman kasi kahit papano, dumami na ang tropa eh. Ay, yeah. Nung dumami na yung tropa, kumbaga parang ang saya-saya na. Dati kasi guys, ma-share lang namin sa inyo. All 3 days, kami lang nakikita. Tapos, kami lang. Pag pumasok ako sa studio, makikita ko si Rob, makikita ko si Manjin. Ikaw na naman. Literal, ganun yung nangyayari. And right now, ang grabe ang MPL PH Season 7 and nasa regular season pa lang tayo, ladies and gentlemen. Yes. Cutthroat to. Wala kang masasabing mahina sa kahit anong team na sumali dito kasi lahat ng team pumalag. May mga teams lang talaga na hindi nila convert yung iniisip nila into victories, but still, congratulations sa inyo kasi hindi biro ang lahat ng sumali dito sa MPL regular season. Yeah, agree ako doon. And of course, for the whole Mobile Legends Bang Bang community itself, lumalaki talaga tayo, Butters. And hindi lang by number, I mean exponentially. 'Di ba? Parang mararamdaman mo talaga, and even sa mga social media from the players, mapapansin mo yung mga fans talaga, they're really engaged, nag-engage talaga sila. And that's a good thing. Kasi hindi lang yung pagsuporta nyo sa kanila yung nakakatulong, pero as a whole, 'di ba? Lalo na dumadami ang mga gumugusto na makapasok sa pro scene. So, kung isa ka sa mga nanonood ngayon na nangangarap na makapunta dito, kaya mo yan. Kailangan mo lang mag-grind. You just have to have your, kumbaga, parang ako nagiging tatay, no? Pero gusto ko lang sabihin na hindi imposible na makapunta dito, pero kailangan gustuhin mo rin. Tay, kaya mo yan, Tay. Itabi mo na. Tabi mo na. Pero, tabi mo na. Ayun nga, dito yung segment po na yun ay tinatawag lang namin na MPL ko lang. Oo. At dito po namin sinasagot lahat ng mga katanungan nyo about sa pwedeng mangyari. Galing nga pala kay Sam, ang ating kaibigang si Kay Sam, na medyo mabilis ang pagkilos. Okay. So, pero ang sabi niya rito, Kuya Butters, paano ho ba ako makapabilang sa MPL? Anong maitutulong mo sa ating kaibigang si Kaisa? Kasi kailangan pag may goal ka, focus ka. Tama naman. Tama naman eh. Kasi pagka lumihis ka ng landas, mababago yung mo, kumbaga lalo kang tatagal. Pwede ka dumating. Dadating ka naman. Yes. Kaso, matatagalan ka. So pag may goal ka, focus. Totoo. Ayun, guys. Pero kidding aside, this is a storied rivalry between these two teams. And tatandaan natin dito, this is not a joke. This is Group A battling it out once again. Ang init ng dalawang grupo natin. And Group A is one of those groups talaga na hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam kung sino ba ang mag-upper bracket. Or na-lock in na nila sa kanila. Yeah, definitely. Pero kasi for the side of Onyx, sabihin na natin, their points were not enough na para umabot doon sa, kasi 16 sila ngayon. If every day they still have 2 more series, they will be going against Blacklist, if I'm not mistaken. So 16 plus 6, that's only gonna be 22. And Work Oster Force right now is at the 24. So malabo na ang upper bracket. Pero pwede pa sila sa 3rd seed. Yun yung pinaka parang na lang kung saan na lang sila malalagay talaga pagdating sa playoffs. Pero ito na, Butters, pasok na tayo ngayon dito sa Land of Dawn. At natapos na ang ating motivational segment, pasok na tayo doon sa ating laban. JP,
umikot-ikot siya. Kung nakikita nyo si Hate, nagsimula agad siya doon sa purple buff niya. Alam niya na kailangan niya kunin agad to bago mag-level 2 yung core mismo ng Aura kasi nga malaki yung chance na baka sugurin sila. Exactly. Especially with the Ling, mas pinipili nila na kunin talaga yung purple buff instead na mag-clear or unless meron silang isa from their side lane na tutulong na mag-clear. And I really like that kind of rotation coming from Onic kasi we all know pag si JP ang gumagamit ng Cho, lagi lang niyang umiikot all throughout the map. Just providing vision, hindi niya naman kailangan wala naman siyang gold for sure dahil meron siyang mask. And kailangan niya lang masecure kaagad na mag-level 4 agad si Hades to the point na sila ang makakakuha ng early kill. At kailangan talaga nila bigyan ng malaking priority yung side lane sila, lalo na si Benny Cutie. Kasi sila yung pinakamagiging primary target. Si Kilowash kahit papaano may iwan mo yan kasi bakats yan eh. Kung hindi ko kumitan yan ng 3 o 2 tao para i-take down siya, hindi nila makukuha yung kill. Pero pagka ikaw ay isang Esmeralda, mas nagiging prime target ka para dun sa Onic na puntahan ka sa taas. Agree. And not only that, kung papansinin mo rito, the emblem that was used by Kilowash is Concussive Blast, wherein most of the time, ang gamit dyan is Avarice. Pero look at that, JP! Almost dying on the mid lane. Delikado yung Butters kung nakuha yung kill doon ni Hate. Pero ito yung maganda na gawa ng Onic doon. Aura, yes, nakatakas sila. Pero dalawang flicker ang nagamit dito ng side ni JP at ni Grid. So yung dalawang support sila dito, yung dalawang tank support nila dito, wala silang magiging flicker for this possible turtle take na gagawin ng Onic. Yes, and look at the positioning dito ni Jay and Kyrie. Naka-ready sila kagad dito for the turtle take. Pero it's all the time din na lumabas yung purple buff. So secure na muna to ni Hate. So laban tayo ngayon dito. At nagmamadali sila dito. Jay, mapapagamit siya ng kanyang Daytona's welcome dun sa likod si Dilar. Taking down Hades. JP tumatakbo. Hate gusto pa yung kill and that is going to be 2 kills going to the side of Onic. Makakuha ng isang kill yung Aura pero si Greed nandun nahuli. Dilar hindi niya na ipipilit si Greed and Dilar Hate habol pa ba sila? Hindi na focus sila dun sa objective, Rob. Definitely the objective. And what an initiation coming from Dilar, that bravest fighter going in doon sa may backlines ng Aura PH. Lord Hades, nabura siya agad, napilitan din gamitin doon yung flicker, and it all comes to an objective secured ngayon dito for Onic PH. What a great start for this team. What a great start indeed. Now, Jay, meron siyang ultimate dito. Pwede nila pihitin agad to. And JP gets caught out and that is going to be Imperial Justice na may kasamang Feathered Airstrike ang magti-takedown kay JP. Grabe yung yung aggression dito ng Onic PH and sobrang timing nun, Butters. Why? Naunang nag-level 4 si Jay. Nag-Imperial Justice, ang masama nun, hindi pa konting-konti na lang magle-level 4 na si JP. Pwede siguro nilang i-turn around yon, kaso na late ng konti ang ultimate ng Cho. So right at this point, medyo gumaganda ang rotation ng Onic PH, Butters. Ang ganda ng pag-utilize nila ng brush dito, Rob. Kung nakita mo kung paano nila ginagamit at nagiging patient, dun mo mapapansin na Onic, they're still in this to win it. Pero sabi ni JP, meron akong flicker na. Kaya na kita sipain palayo. Benny, it's not Benny Cutie, but Iyaknu will be the one going down. Benny Cutie will have a free lane. Yes, that was a great initiation coming from JP. Sabihin na natin dito nakalamang ng konting initiation or rather kill ang Onic PH. Pero in terms of gold, pantay pa rin naman sila. Delikado si Kilowash dito, Butters. Oh, and ang ganda ng pinakita ng Onic. Nung nakita nila nasa taas yung Aura nagpo-push, sabi nila, hindi na natin i-contest yan, pero I might have spoken too soon. Jay, gusto pa rin talaga nila lumaban. And Benny Cutie na force out nila. Hades, one more hit. Falling Star Moon. Sinapitan. Iyaknu nag-commit. Flicker, papasok. And Iyaknu binigay ang buhay niya para ma-take down lang si Hades. That is definitely worth it, Butters, dahil jungler yon. And look at that. All throughout the map, lumalamang dito si Hades sa gitna. And even with Dilar on the bottom lane, nakakabasag lang nila. Ang ganda ng utilization dito ng ultimate ni Jay. Kung napansin mo, nung nagamit yon, tsaka pumihit si Iyaknu ng Meteor Shower. And Benny Cutie, nahuli siya ni Hate, former teammates, nag-aabulan, Imperial Justice, walang tatamaan. And the sticker will come out para kay Benny. Muntik-muntik doon si Benny Cutie. Nakatakas siya doon, pero kung nahuli siya doon, that's gonna be a total turnaround of course for Onic PH. Another turtle na naman ang posible na masecure ng Onic. Will Aura PH be successful this time sa pag-contest? Tempest of Blades ginamit para masecure na talaga. Lord Hades, hindi siya makapag-retry. Well, actually magagamit niya pero mas mataas
ang level ni Hate. Feathered Airstrike, nahuli si Kyrie. Kyrie tumatakbo pero hindi niya kakayanin yung damage. And here comes Aura taking that Ursa Bear. Yes, taking that Ursa Bear. Pero daw, turtle for Onic PH, pero dalawa naman ang namatay sa kanila. So that might have been a clear win for Aura PH, and most likely, mamimirror na nila. Mababasag na rin nila tong top lane. Grabe, Butters. Dikit na dikit sa kill. Even with gold, halos hindi magkakalayo. So, kung iisipin mo rito, it's all about the initiation of both of the tanks ng team na to, kung paano nagiging successful yung kanilang team fight. Look at here, Killwash. Killwash Dilar, nagkaulihan, stun, nandoon, Killwash, hindi kinakaya yung damage output, and it's because of the Demon Hunter Sword. Nakuha ni Hate, 4-0 na siya, and napakagandang start para sa isang Ling. Doon naman tayo sa kabila. If we can check the items right now, I'm really thinking na possible na ang kinukuha dito ni Granger or ni Lord Hades is yung brute force breastplate. Oo, kailangan niya na rin ng konting kunat, kasi pinapasok siya lagi ni Dilar with the bravest fighter. So yeah, Butters, I can only say that so far, Onic PH, hindi sila basta-basta matibag because of their initiation coming from those two mages na meron sila. That's Yakno on the Chango and as well with Kyrie's Farsa. So, like you mentioned kanina, yung positioning ng Onic PH dito sa brushes, ito yung nagbibigay sa kanila ng edge over Aura PH. And nakita nila yung fact na kailangan mag-face check ng Aura gamit si JP. At kapag pumasok naman si JP, saka naman siya pinaparusahan ng side ng Onic. Yes, and ang hirap kasi nun, pagka ang tank nyo is actually Cho, ang pang-face check mo, it's either you use your Shunpo papasok or pasok ka doon at bilisan mo mag-Shunpo paalis. Pero it looks like Aura PH, confident sila ngayon dito, Butters, na kunin itong pinakahuling turtle. At ang ganda na pwesto ni Kyrie, pero sabi ni JP, makakahuli tayo, and may nahuli sa gitna. Jay, ginamit ang kanyang ultimate, may nahuli sa may pinakalikod. Lord Hades, tutumba, and that is going to be Ling. Nandun sa may pinakalikod, at tignan natin, Tempest of Blades, nahabol si JP. JP ang primary target, sabi ni Grid, kukunin natin yung kill at makukuha din si JP, pero sabi ni Grid, that is going to be a 1-for-1 trade tayo dito. Buhay ni JP para sa buhay mo, Ling. Yes, and sabihin na natin a little bit of even trade in terms of the kill dahil parehas jungler yung nawala, pero it's a clear win na nakuha ng Aura PH yung turtle na yon, and baka mabasag pa nila tong gitna, and Grid here was actually trying to defend. So as of the moment ngayon, Butters, wala pang clear win. Talagang pag sumuntok yung isang team, babawi naman yung kabila, and looks like Yakno trying to deny the orange buff for Hades but will not be successful. So ngayon, Butters, nandito na tayo, we're already approaching into the mid game. Kung papansinin mo, Onic PH, sila yung mas may capability to roam around the map. Of course, dahil sa lane with the flinch voice, and even with the rest of the members, kumbaga ang hirap ng pushing capability para sa side ng Aura PH ngayon. And tignan natin kung paano nila papanalo to. Remember, merong pick-off potential ang Aura, so hindi pa naman ganun kasaklap yung nangyayari dito para sa side nila. And at the same time, si Killwash and si Benny Cutie, they are certainly scaling into their forms na mamaya baka hindi na sila kaya i-take down ng side ng Onic. So si Benny, may 2-0-3 siya dito. So ibig sabihin maganda ang pag-utilize niya ng kanyang avarice. And as you can see, tuloy-tuloy pa rin ang pag-farm niya sa taas. Sinamahan na nga siya ni Lord Hades kasi napaka-safe netong area niya. Definitely. Pero ito, mahirap dito, Butters. Yung Imperial Justice mas lalong gumaganda para sa side ni Jay. Especially wala ni isang may Purify dito sa side ng Aura PH. Katulad niyan, Jay, munti ka niya mahuli yung dalawang members ng Aura PH pero hindi pa sila hihinto, Butters. Tempest of Blades, binato kay Grid, shutdown, gold will go to the side of Onic. Dilar, nandun sa may pinakalikod, and that is going to be Killwash na mazozone out niya. Nandun naman sa taas, gusto na nila kunin itong turret na to. Nako, mukhang kakayanan nila to, Butters, as Benny Cutie is the only one available on the top lane dahil hindi na rin nila talaga wini-wish na i-depensahan to. That was a 2-for-none exchange. Sabihin na natin sumablay yung Imperial Justice doon ni Jay, pero yung paghabol ng Onic PH has resulted 2 more kills. Pero on the back lane, Benny Cutie flanking the members of Onic, and he will not survive. Wala siyang Purify, meron lang siyang Flicker. So that means kapag na-stun siya nung first kill ni Jay, automatic sasaluin niya na yung Imperial Justice. And as you can see right now, walang naka-purify sa side ng Aura. Lahat sila nag-rely sa flicker play, and Dilar
That is a great pick-off coming out from Lord Hades. Yes, the force si Lord Hades na gamitin yung kanyang retribution to apply slow doon kay Dilar. And yeah, I agree, that's a good pick-off kasi meron ding wala sa kanila, Benny Cutie. Aura PH might actually want to try to be aggressive kasi right at this point, lalo na nakakuha pa ng purple buff dito si Iyakno it's all about Onic PH doing all the initiation para sa side ng Onic. Kiluwash nagmukbang, nahuli si Kyrie. Jay pero merong Winter Truncheon. At eto na, Meteor Shower, nagkabatuhan na. Naku, Jay, si Jay. trying to run away pero nasa maling team. Pumunta Naku. doon sa kabilang bootcamp, magkalapit lang bootcamp netong dalawa Oh! And Jay, nahuli. Nagbiglang liko, wala na rin siya talagang choice kasi actually use initiation. Kaso nga lang nag-back off na yung ibang members ng Onic PH. Nako, yun yung it's all about Onic PH getting all the wins earlier pero ngayon it looks like Aura PH binaliktad nila ngayon ang sitwasyon but hey! And Lord Hades, na-secure nila yung turtle. Kiluwash, nandun sa may gitna. This is something na gusto lang nilang ibigay. And that is going to be Kiluwash na mapapunish. Pero sabi dito, ng side ng Aura, hindi tayo natatapos doon. Gusto din natin sana i-take doon si Dilar. Pero si Kyrie, with that timely feathered airstrike, masasalba niya yung teammate niya. Yes, kaso na-secure pa rin ng ng Aura PH yung Lord and that is the most important thing right now, Butters. Pero pwede naman natin sabihin na kayang-kayang depensahan to. Number 1, level 1 lang to, hindi pa to Luminous Lord and the Onic PH has the arsenal or the damage coming from their two mages. Well farm dito si Kyrie and as well dito si Iyakno. Tignan mo yan, nandito na yung dalawang 1 with a Holy Crystal for the Chango and a Lightning Crystal and a COD naman para dito sa kanilang Farsa. Right at this point, paano ang depensa ng Onic PH? Ganito ang depensa na gagawin nila si Iyakno. Binato na yung Meteor Shower and look at the damage output. That is going to be the first Lord. Hindi pa yan yung Luminous Lord na nambubunggo ng Torre. And manageable pa yan para sa side ng Onic. Pero Kyrie utilizing yung kanyang feathered airstrike para matigilan ang push na ginagawa ng Aura PH. Oo, and I really like how utilize dito ang side ng Onic PH and even Kyrie, kinailangan niyang gumamit ng mask para mas ma-funnel talaga rito si Hate ng not only XP and of course with the gold. That's one of the reason kung bakit 7-1 ang kanyang KDA ngayon. 7-1-3. Wow, this lane really doing wonders para sa side ng Onic PH. Look at the item, Butters. Grabe kung grabe. Endless Battle, DHS, Raptor Machete, Thunderbelt, at it looks like Malefic Roar na ang susunod para kay Hate. Tatandaan natin, Malefic Roar, napaka-iconic na item. And ginamit pa nila to kay Hades. Ngayon, Jay! Ganda ng huli! Timing na timing! JP, kinain nila yung Meteor Shower na sa may pinakalikod, Benny Cutie! Hinaharang niya lahat! Hindi niya kakayanin yung damage, pero buti nila may flicker pa siya. Pero merong Wave the Dragon na napato. Winter Truncheon! Nag-crow siya sa player! Pero makakatakbo ba siya? Yun ang problema! JP, sinapak-sapak, Immortality will be popped. Benny Cutie tumalin ng mga Falling Star Moon! Sinaluon niya yung Feathered Airstrike! Dilar with the stun! May damage pa ba sila? And sabi ni Dilar dito, sige, gamitin na natin yung ultimate ko para hindi ako ma-disable at hindi ako mahuli nung Mukbang Legends. Oo, yung Detonas welcome ni Kiluwash, lumuwa yung dila Pero yeah, it's all about Benny Cutie putting all the initiation, going into the back lanes. And sabihin na natin, medyo maganda yung hero ng dito ng isang Esmeralda going against a Chango. So, at this point, Aura PH, parang sumasabay pa rin talaga dito for the side of Onic given ang ganda ng initiation doon ni Jay. Malefic Roar kinuha ni Hate. And at the same time, Rob, kailangan natin himayin kung ano nga ba yung thought process kung ba't niya kinuha yung Malefic Roar. Sinasabi na dito ni Hate na kino-consider niya na nagiging problema na yung Aura at baka yung isa sa mga ways para manalo or keys to victory at this point is the split push. Yes, yung split push nga na pwede talaga with a link. So parang it's either you force a reaction or pwede mong ituloy-tuloy yung isang side lane push mo to the point na makabasag ka, probably on base turret. So lock item na ngayon dito ang isang link. Pero kung iisipin mo, that Winter Truncheon, yung key kung bakit halos nabuhay pa doon si Jay at na-prolong yung team fight. Pero so far, Butters,
Aura PH, hindi sila magpapatibag dito. Mukhang sila pa rin ang humahandle ng tempo ng laro na to. Daytona's welcome na gamitan ng Winter Truncheon. So that means wala ding Winter Truncheon si Jay. At hindi siya pwede gumawa ng risky plays katulad nito. Nahuli siya na may pinakalikod. Makakatakbo siya. Nahuli nila si Greed pero may Winter Truncheon doon para pigilan ng konti. JP nakasipa. Si Jay ang nahuli niya. At wala kang P. Si Jay ka lang. Dahil sa may pinakalikod. Kyrie goes down. Benny Cutie, nahahanap na nila yung mga target nila. Yes. And I like what Grid is actually doing. Ang ginagawa niya, pinapasok niya talaga sa backlines ang Onic PH. Kumbaga, hindi niya binibigyan ng easy feather airstrike dito yung farsa ni Kyrie. And muntik-muntik pa na mamatay doon si Hate kung hindi siya nakaalis bigla with the flinch poise. And ang gusto ko lang sa ginawa niya, meron siya kagad na ginawang objective. And that was to push the top lane. Another steal for Iyaknu dito for the purple buff dito ni Hades. Ngayon, Butters, halos pantay in terms of the goal dito. Pero sino kaya ang mag-initiate para dito sa susunod na Lord? Gusto ko yung point na binring up mo doon, Rob, yung ginagawa ni Greed. Na pumapasok siya doon sa gitna na kahit ma-takedown siya, nagawa niya yung trabaho niya. And what he did was, pinilit niyang umalis yung Onic doon sa pwesto na komportable sila. Nung hindi nila kinaya at napilitan bumak ng onte yung side ng Onic, ginamit nila yung opening na yon para puwersahin bigla yung aura na yung Onic na lumaban sa kanila na hindi pabor yung pwesto. Exactly, and that's one of the reason na muntikan pa nga doon na magkaroon ng a little bit of wipe out dahil halos maubos-ubos yung mga buhay ng mga members, of course, ng Onic PH. Pero ito na naman, simula na naman sila dito, Butters, JP onto the front lines ngayon dito ng Aura PH together with Kilowatt. Ito ngayon na magiging mahirap para sa side ng Ore, no? Paano mo tutunawin yung Barats? Ang dami nagagamit Kailangan nilang gamitin yung Tempest of Blades and hindi yon yung gusto mo as a lane player. Mas gusto mong nakatutok ka kay Hades, nakatutok ka kay Greed. May nahuli na naman si Jay at si JP. Talagang magkaibigang tunay. Sila lang no? Kilowatt, may mahuhuli siya pero Jay magagamit na naman ng Winter Truncheon. This is a game of Winter Truncheons, Rob. Kung napapansin mo kung ganong kadaming Winter Truncheon ang nagagamit sa isang fight. JP, hindi siya tutumba. Buhay pa rin si JP. Oh my goodness, magagamit niya pa yung Jeet Kundo. Pero sabi ni Hate, tigil mo na yan. Anak, itabi mo. Ako na, Lord Hades, hinahabol ni Hate. Kakayanin ba yung damage? Tempest of Blades. Dash out. Immortality Pop. Hindi kakayanin. Aura. Hinahabol na nila ngayon si Dilar at si Jay. Dilar gets caught out. Magic damage. Nandun lahat. At nakikita nyo, lumipad yung bangkay. Lumipad. Lumipad talaga, pero wow, Butters, that was almost a perfect initiation or rather team fight for Aura PH. They could have potentially win this match already and that was props to Hades. Ang ganda nung rondo in niya. One of the reason kung bakit hindi nag-proc ang killing spree ni Hate para sana mas mabuhay pa siya doon. And wow, Aura PH getting game number 1. What a performance coming out of these two teams. But in